Guys, ang daming tao. Punuan ang mga kainan. Yan. Tapos, ang kasama namin, gustong bumili ng ice cream. So, pupunta kami. Puntahan namin. Pag meron ka ring baon, pwede ka doon, umupo-upo at kumain doon. Ayan, dito naman yung sana, yung may mga payong-payong. Kaya lang, hindi ko alam kung bakit hindi nila nilabas ang mga payong, guys. Wala akong makitang payong. Yung mga colored sana na payong ba. Ayan. Pero wag ka, ang daming tao talaga, in fairness, kahit saan dyan.